So guys, ito na nga, nailatag na namin yung ano, yung mga gagamitin namin na materyales. I-assemble na lang namin to. Yan. Dalawang gabi kami gagawa rito. Dalawang magdamag. Eh, doon sa kabila. Yung diretso na yun. Yung pala, baka yun yung maliit kung walang number. Hindi, ito lahat yun, oh. Baka yun. Tara, lagay na yun. Hey guys, stop muna kami ng trabaho ngayon. Inabot kami ng ulan. Hindi naman pala umaga rito. Oo, sa umaga, pwede naman eh. Wala, di kami makagawa kasi umulan. So antay lang namin dumila yung ulan. Tapos lalatag ulit namin to. Yung kasama namin. Yan, ano? Ang ano yan? Okay, picture. Nabigyo ba? So ito po guys, isang kasama namin, tulog na tulog siya ngayon. Master Sound, Master Sound, listen up. DJ Real in the mix. DJ Jungle on the mix. Uno, two, tres, four. Check this out. Salsa Lubusia. DJ Seabed Remix. Dumagka kami dito. Kaya kanina kasi umulan. Hold on tight. We are in the overdrive. Bata nga kami dati, basta umulan, talo namin sa likod. Paglutang mo, yung tae nasa loob mo eh.
Hindi lakas ng ulan. Stop na naman yung trabaho namin. 7:50 na. Computer, utang tayo na. Tingnan sa ka. One, pangalan sila. Computer, ako siya parang siya. Utang sa lang ako. One, two, Nasawag ko puno. Ay pa. One, two, three. Yan guys, itong kasama namin oh. Ito lakas ng ulan. Tangin na yung bamba na. Wala, pagkikira yan. Dren, safety yung mga bag doon, safety. Yung mga bag, safety. Wala na. Malibog na oh. Ay! Ay, 10 kailangan. Hawak. Yala tayo kasi mulang. Tatawag na kayo Wilmar, parang na eh. Ah, Tawag na yung Wilmar.